I am Father Marius Roque. I'm from Del Pilar, City of San Fernando. At sa pamilya namin, tatlo kami magkakapatid. Nag-aral ako elementary and high school up to second year college sa University of the Assumption, no? And it was there that I discovered my vocation kasi Catholic school, no, may misa araw-araw when I was in college, doon nag-develop ang aking vocation. Actually, this cathedral is very meaningful to me kasi dito ako nabinyagan. I was baptized in this church. Ang aking mga magulang dito rin sila ikinasal. And then dito ako nag-first communion, no? Tapos every Sunday when I was a little boy, yung mga magulang ko dito kami nagsisimba kasama ng pamilya namin. Kaya very memorable spiritually ang Metropolitan Cathedral para sa akin, no? I've been a priest for 31 years, no? This coming December, mga 31 years na ako. Siguro for me, yung nakakalungkot, hindi pa nakakarating ang mga tao sa simbahan, hindi pa nakakapasok ang marami. And for me, yun ang nakakalungkot sa amin, no? And I am looking forward to the day na yung mga senior citizens, yung mga bata, makakabalik uli dito upang magsimba. Kasi alam natin, bawal eh. Pag minsan kapag may matatanda na katayo doon, para bang ako'y nahiya, no? But I have to follow the protocol of the government. So yun lang po siguro na humihingi ako ng dispensa kung yung mga gusto magsimba, hindi pa rin sila makapasok. Because gusto ng gobyerno, we have to be safe, no? At sana po we just pray to God na lumipas na ang pandemyang ito.